Maglinis tayo ngayon ng panggilid ni On The Beat. Medyo marami na nag-request kasi sa akin ito na updated version 2024. Baklasin na natin itong CBT cover 8mm na deep socket. Ito, pare-parehas lang ito ng size bukod dito sa gitna na pinakamahaba. Pero yung sa akin kasi putol na ito. Kumbaga, phoenix ko na lang yan dyan. 22mm sa akin para sa pulley. 19mm sa bell. Speed tuner na wing bell ang gamit ko. Stock belt. JBT na female torque drive, stock male. Tapos Gecko na clutch lining, stock housing. Meron din akong magic washer na 1mm. Speed tuner na Kalkal pulley set. Bola ko naman is JVT na 10 grams straight. Itong torque drive, bakasin natin yung clutch assembly. Gamit tayo ng 39mm. Paka natin dito. Sawakan natin. Tanggalin natin yung mga sear clip. Ito, ingatan nyo lang pag tumalsik. Kasi mahirap hanapin to. Flat screw lang. Sangatin natin tong plate. Clutch springs. Tanggalin natin. Gamitan natin ng sear clip remover. Tanggalin natin itong mga rubber bushing. Torque drive. Tanggalin natin itong collar. Tapos yung sliding pins. Sundutin lang natin palabas. Sangatin na natin yung torque drive. Baklasin naman natin itong sakik para malinisan. Gamit lang tayo ng flat screw. Iupod natin ito kasi nakaharang ito dito eh. Tornilyo. Sanggol natin itong mga tornilyo. Same size lang din ito lahat. Template niya. So ito, bunutin lang natin. Ito, pwede niyang tanggalin para malinisan. Pinion gear. Washer. Tapos ito, kahit huwag niyo nang baklasin, linisan niyo na lang ng gasolina. Ito, pwede niyang baklasin to. Para malinisan na mabuti yung loob. Tapos yung sear clip nito, itong bearing. Tinanggal ko na kasi medyo mahirap siyang alisin eh. Tapos itong cover ng bearing, sikwatin natin. Baklasin na lang natin ito. Tanggalin natin ito para marinisan natin din yung loob. Nakain na ng gamba. Kuha tayo ng gasolina sa gas tank. Panahod tsaka siphon. Bigayin lang natin to hanggang makasiphon tayo. Pag okay na yung gasolina, tanggalin na natin tong siphon. Nandilinsin na natin to. Thank you.
anumang female torque drive, huwag niyong lalagyan ng gasolina yung mga rubber parts niya. Dito sa ibabaw, ingatan natin malagyan yung mga rubber parts kasi nag-expand ang mga rubber sa gasolina. Yung mga o-ring na yan, tsaka yung mga rubber seals. Huwag natin paabutin doon, hindi mag-expand. Tapos punasan lang natin ng tissue or basahan yung mga grasa sa ibabaw, sa may mga parts na may rubber. Pero dito, gilid-gilid lang tayo. Okay na, tapos banlawan ko na lang, isang banlaw pa para siguradong malinis lahat ng mga to. Crankcase cover, linis na rin natin. Ito, hindi ko rin lalagyan ng gasolina itong mga rubber seals. Yung mga palibot lang. Natin ang alcohol para sigurado. Assembly na natin to. Ito pala ang gamit kong pulley speed tuner na kalkal. Okay pa yung mga poste ng pulley. Okay pa rin yung sa sidewall ng flyball ramp. Wala pa rin bewang yung surface. Pantay pa. Yung drive face, pantay pa din. Orientation ng bola, kung halimbawa stock gamit nyo, yung makapal na side or yung covered sa kaliwang side, kasi pag ganyan ang ikot nyan, dito yung puwersa. Ito, pares lang tong may cover, JVT na bola. Lagyan natin yung mga slide piece yan, K20 na babasa, para lang pare-parehas, pero pwede nang magkabaliktad yan, kahit nakaganyan papasok pa rin yan. Pero ganyan na natin lagay para pare-pareho. Ito masikip pa. Pagka madali na matanggal to, palitin na. Ganyan natin dito. Tapos yung bushing, yung tatlong guhit, ayan, pa ganun siya. Ito siya nakalagay. Lagyan natin ng konting grasa to, high temp, ang gamitin nyo. Para lang hindi pumakat yung bushing or mag-stack up. High temp dapat, huwag yung ordinary na grease. Tampi lang. Malagyan lang siya ng konti. Tapos yung marker na letter T dito sa back plate, lagyan natin ng marka. Tapat natin yan dito sa may toldok na sigunyal. Ito, ito yung pinaka-balance ng kabit ng pulley. Pagtapatin lang natin dito, toldok. Magic washer. 2mm pala yung nakalagay sa akin. Tapos yung bushing, tatlong guhit. Doon nakaharap. Washer ulit. Yung belt ko okay pa rin, although medyo manipis na, pero yung crack niya hindi pa umabot sa gilid. Pag umabot na rito yung crack, palitin na yung belt. Ito okay pa. So yung orientation niya, kung ano yung una niyong kabit, ganun niyo rin ibabalik. So sa case nito, ang kabit ko ay nababasa ko yung Honda Bando. So, pag ganyan ko rin siya ikakabit. Drive face naman, itong dalawang toalin man, tapat niya dito sa toldok sa sigunyal. Yung pinion sa kick, tapos washer. Tapos 22mm na nut. Make sure lang natin na nakapasok yung pinion dun sa may spline ng sigunyal. Pitan natin ng konti, 22mm. Assembly naman natin tong clutch assembly natin. Lagay natin tong rubber bushing nya, yung may tech sa ibabaw. Para lang pare-pareho ng orientation. Tapos gamit yung clutch lining is itong Gecko na clutch lining. Ito, pag maglilinis kayo, dapat make sure nyo na smooth yung galaw nya na ganyan. Pagka medyo maganit, iliahin nyo ito ng kahit 1,000 na liha, tapos pag ganun ang direction.
pati ito suotan niya ng liha, tapos pag ganun, para matanggal yung mga dumi niya sa loob. So ito, nalinis ko na to, smooth ang galaw. Tapos check niyo rin yung mga kabitan, yan, kung walwal na ba, na para mapuputol na. Ito hindi pa, wala pa, halos wala pang bawas yung kabitan ng clutch springs. Clutch springs naman, yan lang orientation niyan, mahaba at maiksa. Ito yung mahaba. Tapos gamit tayo ng sear clip remover pag pabalik. Tapos yung plate niya, yung flat side dito sa ibabaw. Tapos yung sear clip na tatlo, flat side din sa ibabaw. Point lang natin para bumaon. Tapos gamit tayo ng pliers. So pag ganito iniikot ko, hinaharap ko siya sa palabas. Pag ganyan ang harap niya. Okay na. Tabi muna natin, tapos grasahan natin itong torque drive. Ito pala yung gamit kong grasa na high temp, Gainer 8. Maganda ito, hindi basta-basta natutunaw. Matagal siya umitim. Higyan natin ng konti itong mga singit-singit nitong mga seals. Pasuot natin sa male torque drive. Gamit ko pala ito is JVT GY6 na female torque drive, racing. Tapos gamit ko stock na male torque drive. Pagtapatin lang natin yung mga butas. Gamit ko dito is yung straight na groove. Ito yung curve. Ito yung straight. Straight gamit ko. Ang i-check nyo naman dito kung may uka na yung mga kanal. Bawa may uka na ganun. Ito okay pa naman. Wala pang uka. Tapos ito pinupunan ko lang to dito. Sa butas. Yan, pag okay na, lagay na natin yung collar, yung cover. Tapos bago natin isagad ng lubog, inisa natin yung mga sobra sa ilalim. May tutula kasi yan. Ano? Punas yung mga excess. Check natin yung operation niya, smooth. Smooth na smooth naman. Center spring na gamit ko is yung stock center spring ng Click 125. Lagay na natin to, lagay natin tong collar guide niya. Tapos kabit natin yung clutch assembly. Tapakan lang natin, tsaka sa kamay. Sagay natin yung nut, yung flat side sa ibabaw. Sigpitan natin itong 39mm. Impake natin ng konti. Tapos para magrasahan natin itong dalawang bearing, yan ito at saka yun nasa loob, needle at radial bearing, dito natin lalagyan ng grasa. Or pwede rin naman dukutin nyo na lang, depende na sa preference nyo. Mas prefer ko yung ganito kasi mas madaling malagyan yung nasa dulong bearing, nasa loob. Di mahirap kasing dukutin yun eh. Pasok lang natin. Tapos ikot. Pasok. Ikot. Malalagyan na yan ito, itong bearing na to. Tsaka yung nasa dulo na bearing. Kasi ito yung pinaka-stopper niya. So pag sinuot mong ganun, malalagyan na yung mismong dulo. Itong bearing na to sa ibabaw. O, kung tingin niya kulang pa, pwede pang lagyan na ulit yan. Balik nyo lang dito. Tapos ganun ulit, suot ulit, tapos ikot. Itong mga excess, pwede natin ilagay ito sa spline, tsaka dito sa thread. Para iwas takap din. Nasundin natin itong mga excess dito. Tapos shoot natin sa belt. Bigayin natin pa kanan. Yan, pa kanan ang puwersa. Hanggang sa pumasok na siya dito. Sa drive shaft. Higpitan muna natin ito. Gamitan natin ng flywheel holder. So gamit tayong torque wrench. 54 newton meters. Nakaset. Tapos 39mm na socket. Okay na.
Kabit na natin tong speed tuner ko na wing bell. Ayan, matagal na rin to. Wala pang bengkong, hindi pa nag-uube. Tapos washer, tsaka nut. Ito natin konti. Tapos flywheel holder ulit. Tapos torque wrench, 49 Newton meters. 19 mm na socket. Paigpitan naman natin tong kabila. Ito pala ang Y-tool ko. Kinabas ko yan. May pinanipisan ko. Gin-rind ko para sumot siya dito. Yung una kasing binili ko to, hindi siya kasi. Kaya binawasan ko pa siya. Sakto-sakto na yan dito. Tapos gamit tayo ng extension. 19 mm tsaka itong extension. Tapos torque wrench, 59 Newton meters. 22 mm sa akin. Start natin yung motor. Assemble na natin tong cover tsaka yung kick. So, itong pinion gear, suot lang natin to dito sa slot nya. Pag ganyan ang orientation yan, nakatungo, pababa. Ito pala, hindi ko na ginagrasahan to kasi yung kick, ginagamit ko lang sya kapag lowbat na yung battery ko. Pero kung lagi kayo naggagamit ng kick, pwede nyo grasahan to tsaka ito. Lagay natin yung washer dito. Tapos yung kick, ito, tiin lang natin na ganyan. Yan, kahit saan lang dyan. Tapos isuot na natin tong pinion gear dito. Ito, nakashoot dito. Tapos, ikutin lang natin na ganyan. Basta bumaba siya. Tapos tiin na natin habang binibitawan yung kick. Pabalik na yan dito sa pwesto nya. Nakasagad dito. Yan. Tapos yung plate cover niya, balik natin. 5 tornilyo. Saka itong higpit lang. So, balik lang natin itong mga clip niya. Ito. Sige natin ng konting grasa to. Yung bearing dito. Sige natin yung loob. Bike natin yung cover. Tapos po na siya excess. Yung sear clip niya, yung flat side sa ibabaw. Ito, kabit na natin. Shoot lang natin yan. Tapos yung tornilyo nya. Tapos kabit natin dito. Tapos yung tatlo nyang allen bolts. 5 mm yung allen key. Kabit na natin yung cover. Mga bolts. Same size lang lahat bukod dito na pinakamahaba. So ito. Ito dito sa preno. 8 mm deep socket. Alternate lang natin yung higpit nya. X pattern. Tapos torque wrench, 7 Newton meters.
Ito 7 Newton meters din. 5mm Allen key. Okay na. Pagkasulit tayo kay Bit, 1 bar na lang. Medyo naubos ko yung gasolina nung naglinis tayo eh. At tuwing kailan nga ba dapat naglilinis ng CVT? Ako kasi usually every 3,000 to 5,000 kilometers naglilinis na ako. Or kapag halimbawa napalusong sa baha, ayan, nililinis ako na talaga. Ngayon sa case ni Bit, hindi pa siya ganun kadumi kasi bigla ko lang na magamit to. Kaya ako lang talaga to nilinisan kasi nga may, bukod sa may nag-request na gawa daw ako ng updated version ng CVT cleaning ni Bit, gusto ko rin talagang palitan yung grasa. Bago na kasi yung gamit kong grasa ngayon na galing kay Gainer 8. Magandang klase kasi yung grasa na yon na Gainer 8. Matagal siya matunaw. Yung last test ko kasi doon kay ADV 2000 km yung tinakbo. Kulay blue pa rin yung grasa. Kumbaga hindi siya nangitim, hindi siya natunaw. Kaya gusto kong palitan. Yung kay Click baka palitan ko rin. Linisan ko rin yung panggilid. Palitan ko yung mga grasa. O yung mga tools pala na ginamit ko, lagay ko na lang sa description para kung sakaling gusto nyong mag DIY din na maglinis ng panggilid, and pwede nyo orderin mga Shopee link. Dito nga tapusin yung vlog, dito lang naman nagpapagasa kanto dito sa Phoenix Gas Station.